Kain po tayo. May gata. Ginatak ko yung kain po tayo. May pipino. Ito. Kain tayo. Maanghang yata yung sili. Maanghang yung sili. Sarap. Maanghang. Nalagyan ko pa ng apal ay luya kasi. Kaya hindi yung anghang. Daluhan niyo ako, wala akong kasalo eh.
Alam mo, pag masarap kumain ng mga ganito, yung manamnam mo yung laman. Malalasahan mo. Yung bang malasahan mo talaga yung laman ng alimasag. Dapat ganun pag kumakain ng alimasag. Manamnam mo talaga ng malasa mo talaga. Kasi kung kinakain mo lang, tapos hindi mo naman nilalasahan, ano taba? Alam nga ko doon, kaya maanghang. May paminta pa. Kaya doble-doble yung hanghang. Taba?
Kuha ko lang yung laman nito. Sayang. Bigay ko sa pusa. Kainin ko yung pusa. Bye-bye!